Ba't may plastic yung ulo mo? Dapat hindi ka na sombrero. Ayan, kahit madilim pa ay aalis na siya. Ang dali lang. Ingat. Oh my God! Ang laki! Ang laki niyan. Sure ito na baril mo yan? Mahuli mo pang malangoy. Talaga? At, ang laki ulit ng nahuli. Maapakan mo. Gumagalaw pa siya. Gumagalaw pa siya. Kawawa. Sorry, baby. God. Oh my God, that's madami. Tsura mo. Mukhang bigat eh. Kahit 20 kilos siguro meron dito. Hala? Anong isda yan? Oh. Kaya pala sabi ko, ba't hindi ka pa umuwi? Kadami. Dali. Pipicturean ko. Wow. Kawawa naman sila, Papa. Ang mga niya kaya dyan yung mga niya. Ay, baka hindi. Laki niyan. Ang tawag dyan? Si Baling. Yahoo. Asawang si Bango. Asawa ni si Balong. Si Bango. Wow, galing. Laki.
Bilis, me. Oh, wow, what a big catch. Another big catch for today. Galing. Tilapia lahat yan? Wow, tilapia. Yummy tilapia. Mm. Oo. Sa tangos. Tangos. Oo. Ayan na po siya. At may nakuha siyang 3 malalaking isda. Ang laki niyan. Ay. Oh my God, Papa. Ang laki. Yan. Wow. May ulam na naman kami. Toman. Sarap yan, ano? Anong gagawin natin dyan? Sigang. Sigang mamaya. Para may sabaw. Pwede. Sige. Simba muna tayo. Mamaya ako na lang ulit. Kakatapos ko lang maglinis ng e-bike. Mag-single na lang tayo. O sige.